Ano po ang magandang negosyo? Lahat ng negosyo maganda. Kasi sa lahat ng negosyo may umuunlad. Pero ang magandang negosyo ay yung bagay sa'yo. Halimbawa, gusto mo ba na nagme-makeup ng mga bangkay? Ayoko po. Ay, hindi ka pwede magnegosyo ng punerarya. Di ba? Gusto mo ba na naguhukay ng mga libingan? Hindi po. Ay, hindi ka pwedeng may memorial park o meron kang sepulturero. Nag-enjoy ka ba magluto? Opo. Ay, baka bagay sa'yo lahat ng makeup sa food, mga restaurant. Walang magandang negosyo. Ang magandang negosyo ay yung bagay sa'yo. Yung gusto mong gawin, pag absent ang mga tauhan mo, kaya mong paandarin, magandang negosyo yon. Pero magtatayo ka ng talyer, hindi ka marunong mag-welding, pag absent yung welder mo, sarado ang talyer, edi hindi magandang negosyo yan. Yung iba kasi, pasabi, uy, kumikita yon, gayahin natin magandang negosyo. Pero, kaya mo ba yung ginagawa ng may-ari nun para paandarin mo yan? Pero itong masasabi ko, lahat ng ginawa ko, yung enjoy ako. Because when your work is enjoyable, you are not working, you are playing. That's why you should find work that you enjoy so that all your life you don't work, but you play.